Adya ko, yung apo ko susunod sa akin to, gusto rin maging vlogger ko. Ito, papakilala ko sa inyo si Ikoy the Vlogger. Ito. Ayan o, yan ang apo ko, si Ikoy the Vlogger. Yan, pag big na yan, mahilig yung nagtingin-tingin sa camera na mag-action. Ito naman, halika rito. Yan, pakilala ka. Hello! Sabi mo, hello mga bikers. Dali. Hello mga bikers. Ito nga pala si Ikoy Vlogger. Hello! Hello! Ito nga pala si Ikoy Vlogger Bikers. Sana, subscribe mo yung lolo ko. Yan ang lolo ko. Si Michael Biker. Ayan, mahilig sa ano yan. Mahilig sa pagka dala-dala ko yung action cam ko. Ayan, katulad yan, lalapit na naman kasi pag tuwing nagsasalita si lolo niya, ayan, lalapit yan. Ayan, pagka malaki na yan, magiging vlogger din yan. Kaya tawag ko dyan si Ikoy Vlogger. Sige guys, aalis na ako. Let's go! Aalis na yung pogi na vlogger pa. Ayan, nakatingin na naman sa ano ko, camera. Eh, ano niyang naka-costume. Bike na naman ako ito. Ayan, wait talaga. Hello! Subscribe niyo yung lolo ko. Ayan, ikaw. Kaway sa ano. Kaway. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye, Okay Julie. guys, aalis na ako. Let's go! Aalis na si Guapo na! Vlogger pa! Woo! Warmer. Kaya medyo malapit lang naman. Dito na naman ako sa may ano, 13. Ikot lang naman, wala pa naman mga 50 kilometers. Nakakawan, 1 hour lang. Nagwa-warning na yung battery ko sa GoPro. Okay guys, may madadaanan na yung bike shop. Ayaw ko magpapagalang mga bike. Check lang tayo kung magkano issue nila. Bike power yung shock nila. Bike power tingin tayo ng kung ano yung mga magaganda nilang bike, yung mga ano yung mga pambata yung ano nito. Sa mga
beginners naman ang nagka-bike ito. Okay na rin ito. May mga bago pala sila rito. Submit. Oo, submit. Naka-inner tube na rin siya. Maganda pala yung ano nila. Magkano yung ganito niya submit? 50? Okay, so naka-single na rin siya. Quick-release na rin. Ano ito? 22nd? 26? 20 na ito? Medium frame. Size. Oh, submit medium. 50,000. Submit. Ito yung pangos niya. Bali ano na rin. Submit na rin pala. Naka-single na rin. $50,000. Okay na. Ano yung pinakamura niyo rito? 7,000. Single packs na to. Naka-display. So guys, maganda na. Submit mo yun. 50,000. Maganda. Naka-submit na rin pala ito ng hubs pala ito. May ginagala niya, hydraulic na rin pala ito. Hydraulic yung frame niya. Yung shifter niya lang na ano. Yan guys, ang submit. Ang well packs nyo? 7,000. Ayan o, 7,000 well packs. Ano na rin. Yun sa mga beginners lang na nagpa-bike to. 7,000, medyo maganda-ganda. 26 na no? 26. Mga 9 years old. 9 years old. 9 years old. Ito. Mga beginner. Ito yung ikaw yung may-ari dito. Hindi po. Next. Ito, power bike shop. Bike power. Bike power pala. Kasi yung ano nila, bike power. Kung kaya gusto nyo, anong ayaw nila nito? Dito sa may ano to, anong lugar to? Ano po? Boundary ng Sichoela. Chichayla. Dito sa may gentry lang to, Giro Reyes. Sa may Chayla highway. Anong highway lang to? Ito, kung gusto nyo. Ito, titingnan nyo. Murang-mura, 7,000. Meron din silang polping. Ito. Ito, maganda na rin. Yung mga nandito sa taas na, magkano halaga nito? 11.5 sir. Science yan, gawa ng fraction. Yan guys, 11,000. Wala yung submit. Nakaano na rin siya. 50,000. Dahil sa Arnaldo Highway. Ito yung bike power shop. Ito yung ano, pinaka-mayari dito. I-interviewin lang natin. Along itong ano nga. Ganda nitong ano na to. Submit na. Sonata ko. Ganda. Drop set na siya pero submit na. So guys, ito yung kali yung bantay rito. Si ano, shout out na. Ito. Wala ka ba yung shout out? Shoutout nga pala sa grupo kasi si Sir Nevada. Sierra Nevada raw ano nga grupo. Cycling club po. Cycling club, shout out na rin daw. Dito lang yun. Sierra Apo, Nevada. Sierra Nevada. Dito lang sa kabila lang, di ba? Ito guys, yung mga kasama niya ito. Bali, anin lang natin yung may-ari nito. Ito, guys, oh. Maganda dito. Kung gusto nyo bumili, mura-mura. Yung well packs nila. 7,000. 26. By 26 na. Ano na rin siya. Ito guys, itong kursunado ko talaga yung submit na yan. Kung makikita nyo sa ano kayo, ipapakita ko yung mga ano niya.
Ito guys. Ito madam. Baka may shout out ka. Ito guys, so gusto nyo bumili dito lang ha. Bike Power. Dito lang, along highway lang to. Dito sa may... baka may ano ka. Hindi, ano lang naman. Tapos na. Ano mo lang, shout out mo lang. Gusto nyo mga ano mo. Kung gusto nyo lang ano. Mga bike dito lang. Wait, mamaya ako. Ayoko yun na lang. Hindi, shout out na lang para ano. Shout out to sa Bike Power. Shout out daw sa Bike Power. Bali ito yung ano. Ito hanapin niyo ano pangalan? JM po, JM. GM. Tendera po sa Bike Power. Tindera o may-ari. Sige guys, hanggang dito na lang muna. Magbabalik si... Nagpapaalam si Mike Lo, Bikers. Hanggang dito. Wala na kayo makikita kundi si Mike Lo, Bikers. Gwapo na, vlogger pa. Sige, paalam. Sige, thank you ha. Thank you.